Sa inyo mga kaibigan, mga kamadis. Ayan po, gagawa po tayo ng video kasi bumili ngayon ako ng wow! Ayan guys, ano ba? Tara, magpo-food taste na tayo. Ayan, wala pala akong lights. Ayan, kulang ko sa lights. Ayan guys, ay keep quiet. Ayan guys, tara, buksan na natin itong balut ko. Alam nyo na po guys ha. Tara, samahan nyo ako kumain ng balut guys. Testingin natin kung okay ba itong nabili kong balut. Uy! Uy! Ito guys, uy! Masabaw guys, masabaw. Guys, wala tayong asin-asin. Talo-talo na to guys. Guys, tara. Uy. Uy. Arky, don't touch me. Guys, tara. Ito po yung balot natin. Uy! Puso na. Guys. Uy! Tumatalsik. Gusto niya. Hindi yan kinakain guys. Guys, ito po yung balot natin. Tara, samahan niyo ako kainin ko dito guys. Guys, ano sarap. So guys, mamaya na lang. Hindi ko kaya kainin guys eh. So guys, mamaya na natin ito kainin. Sabi ko lang muna dito. So guys, kasi ito yung sabaw. Kaya namin natin, inumin natin yung sabaw. Guys, panalo. Guys, tara, kain po tayo. Bilhin na rin kayo ng balut nyo sa kanto. Bukas naman yun eh. Maraming balut sa kanto. Pasensya na po sa mga vegetarian natin dyan ha. Baka dislike nyo po yung video natin eh. Uy, ito na siya guys. Ito na yung balot natin. Kunti lang yung buto guys. Wala tayong asin-asin guys. Tara. Ano to balot? Guys, uy, ano to, bito ka? Kailangan guys, talaga pipikit ka pag kakain ka nito eh. Guys, tara, kain na yan. Guys, ito lang muna kain nito. Mabalahibo kasi kasi. Guys, sobrang sarap na. Guys, ito ba? Last one. Ito. Tira natin ito mamaya. Baka mamaya, pag-isip ako kung kakainin ko pa. O baka bigay na lang natin.
sa kumakain, kaya tao dito sa bahay na kumakain ng sisiw. Ito guys. Okay, number 3. Guys, kinakain nyo ba ito? Itong balat? Balat yung shell ng balot. Isa rin to sa pinakamasarap. Uy! Ayun guys, maraming salamat po ulit. Sana panandali ang video po natin ngayon. Sana po nagustuhan nyo po itong video natin. Itong video kahit kung nasang lugar man kayo, nasa abroad man kayo, o ilang araw na kayo kumakain ng balot, sana matakam kayo sa balot na ito at mapabili kayo, ma-miss nyo.